Galing ako ng palengke. At pawisan, mainit. Day off. Kagala sana para mag-vlog, kaso lang gutom. Naisipan kong bumili at nakahanap naman sa wakas na lulutuin yung tinanglarang manok o kilang kilala sa amin sa Kapampangan na Sale Manok de los Sabo. Nakakita ko, meron naman dito, medyo may kamahalan lang. At ang maganda dito sa Macau, meron din lemongrass. Kaya pakikita ko sa inyo, napakasimpleng lutuin ito. Lutuin na natin, mga karomante. Ito yung nabili kong tanglad or lemongrass. Ayan, hinugasan ko maigi. Tapos pinitpit na rin at pinalipalipit para lumabas ang katas. Tapos ito yung nabili kong native na manok. Ayan, from farm nila rito yan, fresh talaga. Nilinis ko na. Madali lang gawin to. So nahugasan na tong tanglad or lemongrass. Walang tubig. Kung meron man itapon natin. Yan, amoy na amoy. Ang bango-bango. Ilalagay ko lang sa ibabaw to. Mahirap ano? Yung wala akong selfie stick or tinatawag na basta yun na yun. Karmante ko. Ayan, inibabaw ko lang yung sa tanglad. Tapos wala siyang tubig. Isasalang lang na mahina. Ang apoy, kakatas na yan. Sa mga mahilig sa patis, para medyo magkalasa, pwede din lagyan ng patis. Ako naman onting asin lang, syempre. Pagka medyo thunders ka na, kailangan ingat-ingat para sa kalusugan. Hintay natin maluto, mga karomantiko. Sindihan ng kala. Ayun, ang aming kala na super talaga. Kaya dapat mahinang-mahina lang ang apoy. Sige, papakita ko mamaya sa inyo pag kumukulo na. Silipin natin, mga karomantiko. Nasa sala ko kanina nangangamoy. So tingnan natin. Pakita ko sa inyo kung gaano kahina ang apoy. Iyon. Tapos amoy na amoy siya. Wala siyang sabaw. Hindi ko siya nilagyan ng tubig pero magkakatas yan. Naku po, umahalimuyak ang bango ng tanglad. Dilaw na manok. Unti pa. Pagka kumulo na at kumatas, siyempre kailangan natin dagdagan ng onting tubig para sa masarap na paghigop ng sabaw. Standby, mga karomantiko. Kahit anong oras na pagka ito'y naluto hindi ka mawala ng gana at gaganahan kang todo. Naka-standby lang ang ating pangsabaw. Pagka sumasali-salitsit na, lumabas na yung tunay niyang katas ng manok. Makikita natin yan, ayan, namamawis na siya mga karomantiko. Buksan natin. Wow! Ang sarap, ang bango yan. Para na siyang na-steam. At the same time, nagtubig na rin siya. Unting-unti pa, tapos sasabawan natin yan. Tapos isang kulo lang, luto na. Ang mga native nila rito malalambot. Hindi tulad sa atin, aabutin ng mga isang oras bago lumambot. Dito naman sandali lang. 2 kulo lang malambot na. Can't wait, gutom na ako, mga karomantiko. Back again, ayan. Mga karomantiko, tignan natin. Naku po, napakasarap. At pwede na siyang sabawan. Pagkulo, luto na at lalakasan na natin ang apoy. Napakasimple lang. Kahit sa probinsya namin, ganyan. Pagka nagkatay ng manok, ganyan ko lang iniluluto ang tinanglarang manok. Basta nililinisin ko yung tanglad, tapos didikdikin, ilalagay sa ilalim, ipapatong ko yung native na manok. Tapos isasalang ko ng walang tubig hanggang kumatas siya sa sarili niyang katas. Yung tinatawag nilang kukulo siya sa sarili niyang katas. Lalakasan natin ang apoy. Yan. Isang kulo lang yan. Kakain na, mga karomantiko. Kumukulo na, mga karomantiko. Ayan. Kitang-kita niyo po, mga karomantiko. Dilaw na dilaw ang sabaw. Tikman natin kung tamang-tama.
Ang linamnaman sarap na feel ko laging parang nasa probinsya lang ako ulit. Napakasarap mga romantiko. Isang kulo na lang, kakain na. Kumukulo-kulo ang native na manok, dilawang sabaw. Dilawang sabaw, malinamnam. Muling silipin, mga karomantiko, at ako'y Tom Jones na. Pag sinabing Tom Jones eh, gutom na. Yan. Ilagyan ko ng sili para lalong sumarap ang sabaw. Kitang-kita nyo ang kanyang nagmamantikang dilaw na sabaw. It's kain, kain, kain time. Ayun, mga karomantiko. Ang native na manok, tinanglarang manok o kilala sa Pampangan na sale manok. Pagka sale manok po native yun, Diloya Sabo. Sa halagang 30 pataka, nakabili ako ng lemongrass o tanglad at native na manok pero kalahati lang siya pero kumpleto naman yung talagang kalahati. It's kain-kain time!